kalabaw sa bukid. Nagpunta siya sa pagbigang putik at dito siya nunod. Pagkatapos, sumilong siya sa lilim ng punong mangga. Hindi nagtagal, makatulog si kalabaw. Matagal na siya nakatulog. Nagising lamang siya na maramdaman niya ang sakit at kati ng kagat ng mga lamok. Hala, alis kayo sa likod ko, wika ni kalabaw. Bakit ba ako na lamang nangapaw ang alaga ninyo kagatin? Ang sakit at kati pa naman nung kumagat. Hala, kayo sa likod ko. Ayaw namin, hindi kami aalis sa likod mo. Kaya sarap-sarap mong kagatin. Malaki at malaman ang inyong katawan. Wika ng mga lamok. Lampas, may lampas, ni kalabaw ng kanyang buntot ang mga lamok. Ngunit, nagpalipat-lipat lamang ang mga ito ng lugar sa likod at bakit ni kalabaw. Inis na inis sa mga lamok si kalabaw, ngunit wala siyang magawa. Siyang pagdating ni tagak na awa si tagak. Nakakaawa ka naman, ika ni tagak. Tutulungan kita, pagtutukain ko ang mga pesteng lamok na ito. Salamat tagak, ibuti mo. Inisa-isa ni tagak na pagtutukain ang mga lamok. Naubos ang mga lamok. Hayaan kalabaw, naubos ko na tukain ang mga lamok sa iyong likod at batok. Salamat na muli sa iyo, tagak. Mula ngayon, makakasakay ka na sa aking likod. Lumipas ang mga araw, naging mabuting magkaibigan si tagak at si kalabaw. Ang mga lamok na dumadapo sa likod ni kalabaw ay kanyang tinutuka, kaya hindi naman ang pagsakay nila sa likod ni kalabaw. Minsan, umulan ng malakas. Nasa likod ni tagak si kalabaw. Tagak, dito ka sumilong sa ilalim ko. Malapad ang aking katawan at hindi ka mababas. Wika ni kalabaw sa kaibigan. Salamat kalabaw, kay buti mo. Isa kang mabuting kaibigan. Wika ni tagak. Ang mabuting magkaibigan ay nagtutulungan sa anumang oras at sa lahat ng panahon. Wika ni kalabaw. Naway may natutunan kayo sa aking maikling kwento. Maraming salamat po.